Baguhin ang iyong physical appearance sa pamamagitan ng pag-aahit ng buhok sa mukha. Ay, magandang trip yan Alam mo na, going back to my kwento kanina, naputol lang tayo ng kanta. Pero going back to my story, ako na-realize ko na ang laki palang factor kapag ka nagsishave ka ng buhok ka sa iyong pagmumuka, Lalo na ako po, medyo buhukin talaga, sa totoong buhay. Napansin ko na ang dami kong buhok dito sa may upper lip, tapos pati yung kilay ko sabog din. So, minsan, pagka tumitingin ako sa salamin, feeling ko, ang dumi-dumi ko. Tapos buti na lang may nag-offer sa akin na, sige ma'am, i-shave po natin yung upper lip hair mo tsaka yung kilay mo. Special shout out kay Prime Lash. Talaga namang ang haba ng pasensya nila sa akin. Yung Prime Lash from BGC. Nakakatuwa kasi, biglang naging kamukha ko si Bea Alonzo. Nakakatuwa. Tsaka bukod dun bukod sa pagiging aesthetic or pagiging maganda or gwapo, syempre, malaking factor din doon na maganda pala mag-shave dahil mas maganda ang absorption ng produkto sa mukha. Diba? Alam mo yung sa panahon ngayon, marami na ang gumagamit ng mga Korean skincare, ganyan, mga produktong pampaputi sa mukha, mga produktong, alam mo yon, kahit papaano nagagawa natin ng paraan kung paano nga ba maiibsa ng pagbilis ng ating pagtanda. Well, wala namang mali dyan, At this is also a good thing para sa'yo kung ikaw medyo gusto na magbago yung pagmumuka. Diba? Maganda yan para kahit papaano, at least na-prevent ang pagiging matanda. Dahil nga raw, pag walang facial hair, ang absorption ng facial wash mas mabilis. Kumbaga kung makikita mo kung titingnan mong mabuti yung iyong pagmumuka sa salamin, pag zoom in mo yan or kahit sa camera, meron po yung maliliit na butas which we call pores. At yung pores na po yan, kapag ka napasukan po ng magandang produkto yan, syempre, magandang resulta niyan. Pero ito rin ang disadvantages naman kapag ka super shave ka naman, B. Pag super shave ka, syempre, may tendency yan na pag sensitive ang iyong muka, unang masusugatan yan, syempre. At syempre, bukod sa masusugatan, may mga moment din na pwede rin niya magkaroon ng irritation or pimples, diba? So, kailangan mo rin i-weigh, Kailangan mong balansihin kung ano ba yung maganda at sa hindi. At kung sa tingin mo, masasatisfy ka pagka shinave mo yan. Why not choknat? Diba? It's never too late para mag-explore. Ilang taon ka na ba? 40, 50, senior? Bakit hindi? Diba? Hindi pwedeng bata lang yung mga magiging blooming dito. Kaya ikaw na nakikinig ngayon, kung alam mo medyo may edad ka na, B, mag-level up ka na. Diba? Hindi pwedeng settle for less tayo, B. Kailangan habang tumatanda, mas sumasarap. Anyway, mamaya magbibigay pa ako ng tips kung gusto mo na rin baguhin ng iyong physical appearance, pero budget-friendly. Anyway, for now, syempre, here's another feel-good music. Ay, paborito from Pasakit by Shamrock. Kaya naman, relax ka lang, John. Here's another feel-good music ngayong Feel-Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!